Oh, kumusta? Andito po ulit ako. Basta, manood lang po kayo. Subscribe kung di pa kayo nakasubscribe po sa YouTube channel ko. Adventurerong Bikero eh. Yun, wala pa kayo. Ngayon, mag-iipon na ako kasi first time ko itong rumakit. Rumakit ang tawag dito para may extra income. Kahit wala kang koti, pero pag meron kang rakit, mabubuhay ka dito. Dito sa Malta. Kaya pumunta kayo dito sa Malta. Dahan, malakas ang loob nyo. Tapos kung wala kang kamag-anak, at bagong salta kayo, siguro magdala ka ng pocket money mo hanggang 800 euro para hindi ka mukhang kawawa. Mabubuhay ka nun hanggang sa sakod mo. Kaya, standby lang po kayo, ha? Ito po ulit, Adventurerong Bikero. Ah, subscribe po, tapos manood kayo. Tapos palike na rin po at pa-share. Salamat. Naghihintay muna tayo. Petix-petix, diba? Kumikita tayo kahit pa paano. Kaya, siguro, konting panahon, after one week, naka-adjust na po ako. Pero talaga nung first week ko, talagang nawalan na po ako ng lakas na loob para pagpatuloy pa dito sa Malta. Kaya buti na lang po sa suporta ng girlfriend ko, hindi siya nag-give up sa akin kahit puro negative na po yung sinasabi ko sa kanya na nagsisisi na ako ang magpunta dito sa Malta. Pero nga, may nakilala po ako dun sa work na sabi niya sa akin, pag-design mo lang to kasi hanggang December lang naman yung trabaho dun sa factory, dilipat na naman po. Kaya ayun po, napagtanto ko, andito na rin. So sa pag-uwi ko, wala na po rin ako magiging puhuna kasi nagastos ko na po dito lahat. Kaya ayun, liwanagan po ko at salamat nung sa suporta ng girlfriend ko. Pag-uunawa niya, kahit na-stress siya, nahiya nga po ako at na-stress po siya sa akin. Kaya ito, maganda, dumiskarte dito, marakit. Sana, hopefully, after 2 months, makakabili na ako ng bisikleta ko para puro magbabike naman ang ibablog ko sa inyo. At about Malta, para makapasyal naman tayo sa iba. Pero at least, sana, meron kayong natututunan dito pagpunta niyo sa Malta. Makapagbigay ako ng advice kahit marami na pong nag-vlog po dito, pero at basta ano niyo po yung suportahan niyo po sana ako para kumita naman ako kahit konti. Maraming maraming salamat po at mamaya po ipapakita ko po yung wedding reception po nila. Ayan. Okay. Ayan po yung mga kasama ko, Russian, puro Russian, tatlong Russian. Ayan, medyo may alam mo na. Iba tayo. Sige, mamaya po ulit. Oh, maghuhugas. Tapos ito mga kasama ko, Serbian, ayan. Maltese Serbian. Tapos may dalawang waitress dun. Blada naman. Ayun. Okay, may ulit. Ito po ako ngayon. Pagpa part time ko, hindi pa mag-uubisa. Kasal to. Tapos, ito nga pala yung main ano nila dito na nakikita ko marami. Olives, ang tawag dyan. Okay. Marami dito nyan, napuno. Olive. Yun. Alright. Mamaya pa ulit. May bar po siya, oh. Ay, yung mga kasama ko. Mamaya pa yung mga cook. Tapos, eto ang pwesto ko. Dishwashing. Tapos may pool doon. Okay, and si manager. Oh, pool drink, saka champagne. Titira tayo mamaya. Meron box doon. Ano? Para gliding siya, oh. Panalo. Wow. Ayan, kasalan po itong pag rarakitan natin, ayan. Kailan kaya ako ikakasal? Ayan. Ayan po siya, ayun o. Para gliding o. Alright. Mamaya pag-uugasan ko po lahat yan. Ito po, reception. Parang nirentahan lang din nila to. Ayun, may pool po doon. Tapos ayan, may bar. Ayan po. Okay. Para pag iba talaga pag nagagawa ng maraming pera. Pwede mong pakasal kahit saan. Maghihiwalay din naman. Okay. Ayan, mag-aalas 5 na, di ba? Nakaka-3 oras na ako walang ginagawa. Petix-petix muna. O, di ba, panalo kayo sa factory. Diyos ko po, patayan. Patayan ang buhat. Magmula ng mag-bell yung ano, pack nyo na. Turi-dire-diretso na. Talagang napakahirap. Ito, ang sarap po. Panalo. Kumikita ka, di ba? Siguro, alas 5 pa mag-umpisa yung event, yung kasal. Ayan. Nakita nyo, tapos, prepare-prepare na yung mga chef na kasama ko. Chef-chef. Tapos, mga waiter pa, ano-ano sila doon. Nandun sila, ayun, no? Tapos nandito ako kasi oh, mamaya siguro pa kapag tapos nilang kumain, doon na ako hataw, doon ako magpapagod, doon ko masusulit yung babae nila sa akin. Pero mas maganda pa lang magka dumiskarte, di ba? Diskarte kasi hindi ko pwedeng sabihin ano, kasi term nila dito, kuratsa sa Malta. Eh ito kasi legal naman to kasi ano rin po ng agency to, pero pag ano ka sa iba, hindi pwedeng malaman ng agency mo. Maliban na lang kung direct ka sa amo mo o sa company pupuntahan mo. So, maaari, pag nag-kuratsa ka o dumiskarte tuwing day off mo, dapat halos ikaw lang nakakaalam. Huwag mo sabihin kasi, alam mo na, Pilipino, typical na Pilipino, di ba? Naiinggit. Kaya ganun. Kaya dapat sikreto lang na kumikita ka kahit pa paano. Ayan, mauhupo lang. 3 oras. O,
okay, 5 euro per oras, di okay na, hindi na masama. Siguro 5 euro kasi 56 ang palitan eh. Diba? Hindi na masama. Yeah. Diyan lang po kayo. Sana huwag po kayong bumitaw at kukunti lang po ang subscriber ko at mag-view lang po kayo ng view. Tapos kung pwede nga lang po, i-share nyo po. Salamat. Libre pa kayo pa, ayan. Nag-uumpisa na po sila. Ito, ginagawa ko, nilublog ko lang sa tubig tapos pinupunasan ko nito, kaya okay na. Diba, nag-uumpisa na po sila ng ano nila, ng seremonyas ng wedding. Ito naman dalawang kasama ko, tambay-tambay lang, diba? Ayun po sila, nandun. Hindi ko pwede, baka maaan mo tayo ng ano. Ano po sila, yun po yung ikakasalo. Ah, oh, diba, napakaganda. So, yung mga babae dyan na nangangarap, ikasala, yan po, napakaganda. Diba? Okay, pagpupunas muna ako. Ayan. Para makita niyo yung pinag-aagawa ko para kumita ng pera. Nag-uri mo, digamos. Lublog po sa tubig, tapos pupunasan ko lang. Y iba panalo parte especial de mi vida, yo sé que para él lo soy porque si no yo no estuviera aquí, aunque le habíamos llevado por diferentes caminos, yo sé que siempre nos seguimos queriendo aliwanag na pera para vida, y no sé qué esa magdeo pa walang ginagawa. Ang lapit na ang kainan, no? Mag-uumpisa na sila. Uwi na ako, natapos ako ng alas 12 pero halos hindi naman napagod. Alas 2 hanggang alas 12, part time ko. Alas 2 ng hapon hanggang alas 12 ng madaling araw. Kasi kasal yun. Hindi pa nga tapos eh. Kaso pag alas 12 lang pala kami. So panalo sulit. Ako take out pa ako ng salmon saka steak. Di okay na. Panalo part time. Oops, bracket pala.